Welcome sa aking munting tahanan since nandito na ako at nagbabakasyon saglit dito sa Clark, Pampanga. Itutur ko kayo. Gusto kong ipakita sa inyo ang katas ng isang OFW sa Singapore. Let's go guys! Sana mag-enjoy kayo. Okay mga kalakwatsa, welcome to my crib. Yan guys, ito ang katas na OFW sa Singapore. Maliit lang siya. Like what I've said, it's a 52 square meter lot area. Yan. Tapos ito, yung sa loob ng bahay ko, ito yung sala niya. As you can see, painted as blue yung wall and white lang yung ceiling. Yan. Then yung sala set ko, mahogany color with leather seat, medyo para manly tignan. Yan. Then ito, meron akong konting mga religious article dito. Ito bigay si Mother Mary, bigay sa akin ng mom ko. And this one also si Padre Pio. Yan, mahilig kasi magpunta ang mom ko sa Padre Pio, so yan, nagbigay siya sa akin yan. Mahilig siya sa mga religious articles, especially sa mga statue of different kind of saints. Actually, yung bahay namin sa Parañaque, merong isang room doon, puro saints lang, para siyang church, chapel, not really church, sorry. And then these are my displays. Okay, this is me, of course, since I love photography. Syempre, lagay ko na sarili ko dyan. Ito, kabibili ko lang nito sa Singapore. Medyo mahal siya, pero set siya. Kaya, yeah, kinuha ko na since mahilig naman ako mag-island trip. Then, ito, puro mga bigay at saka bili. Kung saan-saan lang. Yan. Itong aircraft na to, nakuha ko to sa Etihad Airways because I was awarded as best officer. Kaya yan yung prize. Then this one, ito, dito lang siya binili, pero maganda siya, nakyutan kasi kami. Yan. Ito mga Buddha. Yan, para syempre swerte daw ang Buddha sa bahay for prosperity and good fortune. Ito, it's my own shot again. Yan, this one. I took this photo sa Bintan, Indonesia. Yan. So, yun. And this one, this is the highlight. Yan. Yan yung big clock ko. Kung may Big Ben sila, I have a big clock here beside the bar. Ayan. Binili ko siya actually sa Lazada. It's cheaper lang than dineliver sa akin sa Singapore. Try nyo guys, sobrang maganda siya. And accurate yung time niya. Pero depende sa distance of each number. Dapat Anyway, may ruler naman siya nakasama. So, yun. And this is my bar. Yes, I have my bar here with different bottles. Beer. I have wines here. Wine. Yes. Punta naman tayo dito sa other side, ang aking entertainment. Ayan siya. As you can see, meron ako dito reading chair. Ilagay ko dyan. Itong light na to, itong lamp na to, kabibili ko lang yan sa Singapore, sa IKEA. Okay. Medyo mura lang siya, pero yun, bigat lang dalhin. Ito rin, ito in-order lang namin to somewhere. Yan. Yan siya. As you can see, yung side na to, yan,
yung wall niya, it's actually a white bricks. Pero pag hinawakan mo siya, 3D bricks lang siya. Hindi siya totoong bricks. 3D bricks. In-order ko lang din siya sa Lazada. Because actually, itong buong ceiling ng bahay, gusto ko pa ganyan. Pero, we decided na lang on this side. Yan. Yan siya. Mga kalakwatsa, after dito sa ating living room, punta naman tayo sa dining room area. Ayan. As you can see, medyo minimalist din. And gusto ko tong, as you can see, itong aking ilaw. In order pa yan, or binili ko pa yan sa IKEA sa Singapore. Yan. Nakita ko lang kasi siya sa isang restaurant. Then, gusto ko lang siyang, wala lang, nagustuhan ko lang. Actually, pwede mo siyang gawing salamin or yung parang net type na yan. So, yan. Maganda siya. Yan. Okay. Lagi ako dito kasi madalas akong kumain. I put my bicycle there. Ayan siya. Yan. Ang aking maleta. Ayan. Kasi aalis ako later. Babalik na akong Singapore. Yan. May pa-display ulit tayo dito. Yan. Ito siya. Books. Yan. Ito siya. May Buddha again and may samurai. Yan siya. Yung samurai niyan. Galing pa yan sa Tarlac. Yeah. Okay mga kalakwatsa, syempre after natin sa dining area, punta na tayong kitchen. Yan. This is the dirty kitchen. Yan. Nandito yung washing machine. Okay. Nandiyan yung mga stocks ng food. Yan. And konting pa-display sa ating gamit. Yan. Okay. Ang ating electric cooker. Okay. Ayan lang siya. Maliit lang siya, mga kalakwatsa. Okay, mga kalakwatsa, syempre the usual thing. Ang katabi ng kitchen ay ang toilet. Okay guys, this is my toilet. Wait. Yan. Yan siya. Maliit lang din siya. Okay. Nagpabidet na si kuya mo. Ayan. May konting pabidet. Ayan. Okay. Yan, for naka-ready na siya para sa mga, kunyari, mga tropang pupunta rito. Yan. Kuha na lang sila ng towel. Stocks ng toothpaste. Ayan siya. Okay. Then, nilagyan ko na lang ng divider. Ayan. May pa-divider. Okay. Ito siya. Itong shower set na to, binili namin yan sa Singapore. Medyo pricey siya. Yan. Okay mga kalakwatsa, that's the first floor sa ating unang tour dito sa bahay ko sa Clark, Pampanga. Ngayon, akit tayo sa taas, sa second floor. Let's go na sa second floor. Yan, akit tayo para makita niya. Pero wait lang, pakita ko sa inyo to. Okay, merong akong mini altar here. Yan, may Black Nazarene. Yan. Holy Family. Yan, and I have a crucifix here. Yung crucifix, binili ko pa yan sa Manawag. Okay. Yan. Nandito siya sa may stairs kasi gusto ko every morning pagkagising ko
I have to say thank you for another day, for the upcoming blessings, and for all the blessings na natatanggap. Yan. Yan. Gusto ko may reminder ako every day. Yan siya. So, yan. Okay, mga kalakwatsa, this is my son's room. Let's go. Pasok tayo sa loob. Yes. Yeah. Isang maliit lang na room siya. Yan. Para mas madaling linisin. Wala pa siyang gamit masyado. Hindi pa siya lumilipat kasi wala pa namang nakatira dito. Pero this is the plan. This is his room. Mahilig siya sa Spider-Man. Binilihan ko na siya ng sheets. Yan. Para if in case nagbabakasyon siya dito, ready to sleep na. Yan. And this is the hanging cabinets. Yan. He's planning to put his own TV there below the cabinets. Yan. Mahilig siya sa basketball, of course. And this is the view of his room. Yan. Yan siya. Okay, this is my son's room. Yes. Yan. Wala pa siyang gamit masyado. Okay guys, after here, punta tayo sa kabilang room. It's a 3 bedrooms. Ginawa ko na siyang 3 bedrooms. Isa sa akin, isa sa anak ko. And this one, actually we're planning to make this as an entertainment. Wala pa rin siyang gamit. Yan. Entertainment, office. Yan. Okay, mga kalakwatsa, let's go to my room. Okay, welcome to my room. Yan. Yes, it's a small bedroom, good for 2. Yan, with twin bed. Yan siya. As you can see, puro laruan. Yan, puro stuffed toy, my bed sheets, Mickey Mouse. There's stuffed toys there, Pokemon, yan. This is the collectibles from Changi Airport. Yan, yung mga Pokemon na yan. Yan medyo sikat pa ang Pokemon apps na na-addict. Then, itong mirror design na yan, nakuha ko siya sa Pinterest, yung idea. Yan siya. Then, binili ko siya sa IKEA. Cheap lang siya, so affordable. Kaya yan siya. And this one, yung bed sheets ko. The reason why we put stuffed toys and yung mga bed sheets like, you know, pambata. Wala lang, to stay young, to look young, feeling young. Pero yan, alam nyo na, tumatanda na. Yan siya. Okay. And this lamp, okay, let me turn it on. Yan siya. Yan, pag gusto nyo medyo dim yung light, yan siya. Yan yung design niya. Binili ko siya sa IKEA. It's like, if I'm not mistaken, it's 99 Singapore dollars. Ngayon, pag medyo gusto nyo lighter siya, you just have to pull it down. Yan. Yun. That's the design. Nice siya. So, paano mga kalakwatsa, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo sa tour ko sa aking munting tahanan at sana nabigyan ko kayo ng inspiration na habang bata pa tayo, habang may trabaho tayo, habang malakas tayo, habang kumikita tayo, mag-invest tayo ng maaga para sa sarili natin at para sa buong pamilya natin. So yun guys, don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow my only social media account sa Instagram, _fearless_wanderer para updated kayo sa ating lakwatsa. So guys, see you!